my eyes and cheek. Hi guys! Hininaan ko lang yung boses ko kasi natulog na yung mag-ama ko. Kumusta kayong lahat? It's been a while. Tingnan mo naman yung mukha ko. Bilugan. Mag-unboxing ako ngayon. Ito siya yung ring light. Bigay ito ng ate ko. Hindi ko siya nabuksan kasi nilagay ko siya sa isang hindi naman sa isang sulok. Nilagay ko siya sa isang place na hindi ko siya nakikita. So, nakalimutan ko. Magsi 6 months na. 5 months na siya. Ang cute ng packaging. Ayan. Ganyan. Regalo ng ate ko na nasa Canada. So, hindi ko siya nabubuksan kasi hindi ko pa naman siya kailangan. So, ngayon na parang gusto ko na mag-umpisa ng cooking show. So, kailangan ko na siya. Kaya bubuksan natin. Maikli yung tripod ko. So, kailangan ko na siyang hindi naman sa palitan. Oops. Ito yung laman niya. Sa Amazon ko lang siya binili. Hindi naman siya hindi naman siya kamahalan. Yung pusa ko. Tingnan nyo, may gift certificate ako. May free gift. 20 pound. Ano na rin to? Magkano to sa Pilipinas? Convert agad, no? 20 pounds. So, parang nasa 1,350 na din to. O, diba? Malaki na din. Thank you, Amazon! So, ito siya. Tanggalin natin. Yes, Speedy. What do you want? Yung pusa ko nakikialam din. Dito muna yan. Tapos, ito yung tripod niya. Adjustable. Oh, meron akong guest. You say hi to them? Oh. Ay, Diyos ko. Pasensya na po. Yung anak ko. Tingnan mo. Pumasok na sa ano na, Speedy? What do you want? Ayan. Nakikiusyoso din. Hinintay ko nga si Joanna matulog para walang mag-i-store sa akin. Uy, Speedy, yung puwet mo. Dong, dali sa kadapit, Dong, bes. Speedy. Kiss me. Dong, baba sa kadapit. Tapos, kaya ko nga pinatulog si Joanna, diba? Hindi naman ito sa uy! Kumuha na nito. Speedy. Sit down there, okay? Good. Good boy. So, ito yung tripod niya. Adjustable. Unahin natin ang tripod. Kasi naisip ko rin, lagi kaming nagpupunta kung saan-saan, namamasyal. Hawak-hawak ko lang yung cellphone. Ang hirap. Kasi lagi ako hindi ako nasasali sa video. Ay, ang cute. May ano siya. Pwede ko siyang bitbitin. Diba? Diba? Parang ganun. Okay. Dora. Ayan na naman siya. Go! Bastos. Buksan natin.
Diyos ko, nakikigulo ka dito. Mataas ang ano nito, tripod. Magaan siya, hindi siya masyado mabigat. Hindi ko alam anong brand. Ito yung brand niya. Ano ba? TaoTronics, yun. Ayan, made in China. Hindi naman siya masyadong branded kasi wala. Practical lang tayo, guys. Ayan. Diyos ko, wala to sa bundok. Ayan. Meron dito. Meron siyang ganito. Buksan natin. Siguro hindi ko lang alam kung gaano ka. Hey! Yung pusa ko talaga chismoso. O yan, tatlo siya. Isa. Ayan, tapos ganyan. Kung dito ka lang sa bahay magba-vlog, ito lang siya. Tapos kung gusto mo nang ng kung saan, kung nadidistract talaga ako sa pusa. Kung dito lang sa bahay, ito lang ang gamitin nyo. Yung parang, kumbaga, dito ka sa mesa, ito yung gamitin nyo. Tapos, i-extend nyo lang. Maano siya, maganda siya, guys. Mukhang matibay naman. Tingnan natin dito. Ayan. Ma-extend siya. Ayan. Ang galing, diba? Tapos i-lock natin ito. Tapos ito naman siya. Actually, pwede siya sa ano? Pwede siya sa DSLR. Mag-DSLR din ako. Ito pang ano siya. Perfect. Kasi yung tripod ng DSLR ko is yung Gorilla ba? Maikli lang siya, diba? Pwede siya dito, oh. Ito na yung tripod niya. Lagay natin dito. Dito naman yung ring light niya. Tada! Ako ang iyong consent. Tinitingnan ako ng puso. Ako sinasabi, nababaliw na yung nanay ko. Ito yung hawakan ng cellphone. Nag-i-extend siya. Ayan. Tapos, saan siya ilalagay? Ayan na naman ako, no? Hindi na naman ako nagbabasa ng ano. Hindi ako nagbabasa ng guide. Kaya, kadalasan nasisira ko yung mga bago. Ano? Ito yung remote control niya. Ano ba ito? Ayan. Ito naman, oh. Nagbe-bend siya. Ayan. Ay, ang cute. Ito. Cellphone din. Ayan, extender. Nag-i-extend din siya. Ayan. So, dalawa sila. Hindi ko lang alam kung anong drama nito. Kaya, i-assemble natin mamaya. Tingnan natin. At saka ito, nag-flex. Diba? Ito din, parang nag-flex. Nag-flex din naman. Hindi ko alam. Saan ilalagay ito? Tingnan lang natin mamaya. So, ang social ng lagayan niya, diba? So, ayan. So, ito yung manual. Simple na tayo. So,
yung isa. Ang galing. So, hanap tayo ng masaksak dati dito sa USB para ma-try natin ang kulay. Actually, parang may tatlong kulay yata to. So, tingnan natin. We'll see. So, ito na siya. Try natin. Pwede natin siyang hinaan. At lakasan. And then, different colors. There. Color number 1. Color number 2. And this is the original one. Yeah. So, there you have it. Thank you for watching, guys. Hope you like this video. Please don't forget to subscribe, like, share, and don't forget to click the notification bell. See you on my next vlog. Bye!